Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Banwaanin Kamaligan, Camarines Sur, may bago ng fire marshal. Aram mo ang kompletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Dagos ng pag-relieve sa iyang pwesto como Fire Marshal ka na BFP sa Kamaligan sa SFO3 Romel Baduya matapos na magpaluwas na ni nakasuguan ang regional headquarters ka na BFP. Sigon kay Fire Superintendent Emmanuel Ricaport, ang Provincial Director kan BFP sa Camarines Sur, matapos na mapag-araman na sa investigasyon na mayo talagang nakabantay na personnel sa ibaba kan istasyon matapos ang pagbungkaras ng kasulo sa San Marcos, Kamaligan kasudma nagluwas na na order asin riribaya na ni SFO3 Manchito Tonyo nagikan sa Sipocot Fire Station. Actually, we have already recommended sa regional office yung relief nung hepe natin doon. At kahapon lumabas na yung order galing from the regional headquarters, relieving yung ating hepe doon. So ang pumalit na sa kanya ay si SFO3 Manchito Tonyo from Sipocot Fire Station, and he will be designated as the officer in charge ng Kamaligan Fire Station effective yesterday, October 5. Based dun sa investigation namin, yun nga, wala talagang naka-duty. Wala naka-duty sa baba, pero may naka-duty sa station. So, hindi lang siya narinig ng mga person siguro natin yung nasa taas. Kasi yung barracks nila is nasa facing dun sa likod ng station. Kaya most probably hindi nila narinig. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Padago sa mga bareta, Elderly Week pinagsilibrar kang Naga City District Jail Male Dormitory. Detalye sa report ni Melvin Machado. Pagsilibrar kang National Elderly Week, nagkaperang aktibidad ang pinagkondusir kang Male Dormitory kang Naga City District Jail na pinamamayuhan ni Jail Chief Inspector Jerome Herrero. Ini kinababalihan kang video okay singing contest, medical check-up, pagtanom ni mga gulayon, asin pagdala ng pelikula. Ubeheto kay ini na maipamati sa sainda ang pag-ataman, urog na duman sa mga nawawaara na subot ng paglaom. Presenta po si SJO Tupan, yung aking chief ng Welfare and Development, ng mga activities such as ito pong video okay singing contest, some board games, medical check-up, distribution of vitamins, Zumba exercise, vegetable planting, and movie viewing po para dun sa mga elderly natin. Ito po ay para bigyan pagpapahalaga lalo na po dun sa mga elderly natin na nawawalan ng pag-asa sa buhay. Siniguro man ni Jail Chief Inspector Jerome Herrero na maski ordinaryong aldaw, natatawan ng atensyon ang pangangaipukan mga ini sa lado kang salud. Araw-araw po ay binibigyan natin ng malaking importansya yung mga elderly natin kasi meron na po silang considered na special needs. So, sa tulong po ni JO1 Navarro, yung aking dedicated na health J-nurse, minomonitor po natin yung BP nila araw-araw, binibigyan sila ng vitamins, binibigyan sila ng karampatang gamot para sa hypertension at maintenance medicines po, lalo na kapag hindi masama yung kanilang pakiramdam. Kapag masama yung pakiramdam nila. Araw-araw po, meron akong itinalaga na nurse para mag-monitor ng kanilang kalusugan. Sa male dormitory, igwang 17 senior citizen na persons of deprived of liberty. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padago na mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos, asin salamat sa indong pag-antabay.